cool. Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Mayang buntag, tits. Kaloyan! Feel good morning! Let me tell you. Adlaw Lunes, December 18, 2023. Sa oras na 7:28 ay kasama nyo na ang cool na Uncle Dago! Ayaw cool! Matapa ko cool! Siyempre, hindi nag-iisa ang inyong angkol. Dahil kasama rin ang hot na tita, Muse ng Bacoor City Strikers. Walang iba, Tanya Chinita. Anong magagawa? Laging natutulala Dagang salamat! Happy Monday mga kabisyo! Maulang Monday dito sa Pasay area. Sa ibang area kaya? Doon sa amin. Maulan QC, din. May bagyo, maulan din. diba? May bagyo. I-double check natin yung Double check. weather report na yan. For the meantime, kumusta kayong lahat dyan sa mga... May mga plano na ng kanilang mga bakasyon for Christmas. True. Uuwi na ng mga probinsya. Yeah, naunahan ko na sila nung weekend kahit paano. Pero balik naman agad. No? Congrats ko! Ano Tapos lang babalik uli dyan si Uncle sa Davao. Nag-unwind lang. Ang ganda kasi kami parang island hopping. Pero hindi naman buong isla. Pumunta lang kami na isang spot na dagat doon sa Samal Island. Mapunta kayo ng Davao sa Samal Island. Maganda mga dagat po doon. Magkano pag ganyan? More as yung dagat na yun, pinupuntahan siya ng ano lang siya. Kahit tayong mga hindi mayaman, ma-afford natin doon. Mura lang. Sige. Meron din namang pang 7-star, meron ganon. At nung nag-speedboat nga, tits, ganda. May nakita kaming pawikan doon. Oo. Pero hindi naman siya kalakihan. Marami pawikan sa inyo? Marami. Sa dagat, syempre. Marami yan. Hindi yung species na yan, bawal pungulihin. Kaya dapat paramihin natin yung mga yan. Pero alam mo ba, doon sa Davao region pa rin ito, Santa Cruz, Davao del Sur. Ito yung lugar ni Senator Bato de la Rosa. Okay. Taga dyan po siya sa Santa Cruz. Meron kasing dyan, parang seaweeds at seagrasses na farm ng mga seaweeds. Yan yung mga kinakain ng pawikan. At namataan nila ang isang 3 feet na pawikan. Oo. As per documentation, yun daw yung pinakamalaking na document nila na pawikan for now. Ganong kalaki? 3 feet. 3 ang laki. feet? Oo. 3 feet. Kalahat? Diba? Malaki yung. Sorry, mahina sa mat. 3 feet. Oy, oo nga. Malaki yan. 3 feet, yeah. Oo, malaki yung pawikan. So, syempre pinipreserve yan ng Department of Environment and Natural Resources. Yes, of course, DNR. Palakpakan natin mga taga-DNR. Itong mga pawikan or green sea turtles. Green sea turtle. Tortol. Di ba Mangkanor turtle? Anong turtle? Pagka hindi ka Tartol. Tartol. Kinarek mo pa ako. Mali ba yung tartol? Talaga Mangkanor. Ayan, doon yan sa may Santa Cruz, Davao del Sur. At alam nyo, protektado po ang, kasi part ng wildlife species, protektado sila ng Republic Act 9147 or Wildlife Resources Conservation and Protection. Yes, of course. Kasi pag, alam mo, meron kasing nanguhuli talaga ng pawikan at kinakatay talaga. Tama. Tapos, especially mga kinakain lasing. yung laman. Mga lasing. Oo. Kaya, wag po natin gawin yan. Ayan. Kaya mabait naman yung driver ng speedboat, si Kuya talagang tinur niya kami tinur doon. niya kayo. Medyo siguro sa sobrang bilis ng speedboat. Nakalbo na si Kuya. Siyempre, nawawasos ng hangin yung buhok niya. O kaya sa init, di ba? Lagi siyang bilad. Talaga mauubos yung, mabubunot yung mga damo niya sa ulo. Yung kalbo? Yung pawikan. Pero in fairness naman, naglagay siya ng hair grower, ha? Yung yung kalbo? Pawikan.
Ang kintab ng kalbo. ng pawikan. Grabe kayo naaway mo. Yung kalbo? Yung mga pawikan. Ay, umiyak kaya yun. Yung pawikan? Yung kalbo. Bakit? Baka iniwan ang jowa. Yung kalbo? Yung pawikan. Ay, teka lang. Sabi nila yung, ano daw, pwede daw gawin yung, gawing earrings yung sa pawikan. Pampastrong daw yan. Sabi? Sa ano? Sa pampastrong sa kalbo? Oo. Pero nagpatato na lang siya para magbukhang buhok. Yung kalbo? Yung pawikan. Ay, ang galing naman, di ba? Napaka stylish Yung kalbo. nung pawikan. Pero ba't nakabalakubak? Yung pawikan? Yung kalbo. Hindi balakubak. Ano yun? May ano lang siya. Ang tawag doon. Tinitigyawat lang siya. Yung kalbo. Yung pawikan. Pero low maintenance kasi wala ka nang siya shampoohin eh. Yung kalbo. Yung pawikan. Ay, buhat-buhat yung bahay niya, no? Yung pawikan? Yung kalbo. Siyempre doon siya nagtatago pag naulan at saka maaraw. Yung pawikan. Yung kalbo. Kumapang sa dalampasigan. Yung pawikan. Kalbo. Lasing na lasing. Yung kalbo. Pawikan. Oh, pero mahilig talaga yan sa mga seagrass at mga pagkain dagat. Yung pawikan. Yung kalbo. Ay, Uuwi palasing. Yung kalbo. Yung pawikan. Kaya, protektahan po natin. Sabi ng Ang mga pawikan. Ang mga kalbo. Dahil dyan may mga ano pa nga, may batas para pangalagaan sila eh. Yung pawikan. Yung mga kalbo. Oo. May Republic Act para sa kanila. Yung sa mga pawikan. Sa mga kalbo. Grabe naman talaga. Pag nakakita nga niya, pendong! Yung kalbo. Yung pawikan. Pero kapag naka-eyeglasses sila, ang gwapo nila. Yung kalbo. Yung mga pawikan, diba? Pero sabi nila, mas loyal daw sila. Yung mga kalbo? Oo. Di ba? Bakit? Sabi na, may mga nag-post ng mga memes ngayon, yung mga may kalbong partner, hanggang ngayon sila pa rin eh. Yung mga may buhok, wala na. Oo. Hindi ko mag-gets. Hindi ko nakita yung meme na yun. Oo, Parang may fake mga- news yan. Hindi, may mga memes lang na pag, kunyari, si Dog Kramer. Oo. Sila pa rin. Kaya pala may buhok ako. Uy, mapakalbo na kami mamaya. Kaya pala may buhok si Ray Abat ng Suzuki, Philippines. Alam na this. Ay, naku, susunod na po. Tambalang. Nicole Yala! And Chris Chuper. Oy, dagang salamat sa mga kabisyong nagpaminaw ngayong Feel Good Monday. Oo. Happy Monday at sa mga papasok sa trabaho. Ingat po, magdala kayo ng payong at iwas sa leptospirosis. Ayun po. Sa mga baha. Ingat po Baha tayo. agad matik eh. Di ba? Mga nasa palengke, may muntang ninyo na sa may Allen Canteen. Morning. Nasa itlogan ni Kuya Norniel at kaya Tayani. Ate Lorna Oliares. Good morning ninyo na mga nasa Good Toda. morning! Mga Grab drivers natin. Good morning! And of course, doon na tayo. 7 days na lang. Pasko na! Advance Merry Christmas tips mamaya. Advance Merry Christmas. Party. True. Masquerade. Yeah. Kita-kits tayo. Christmas party po ng Manila Broadcasting Company. Abangan niyo yung mga pictures namin ni Uncle sa Facebook namin. Tanya Chinita or Uncle Dagol. Ayan. O siyempre sa Love Radio Manila. Pwede kang manood kung meron kang kamag-anak na OFW. Sabihin niyo manood at makinig www.loveradio.com.ph. Or sa Team Replay, pwedeng manood sa ating YouTube channel, Love Radio Manila. Nakasama niyo hot na tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagol. Sa istasyon number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Sasakyan si Ka